Yan guys, lagay na natin to pako. Bukasan muna natin. Tatong natin. Yan. Yan. Takpan lang natin. Ayan guys, malapit na tayo sa katotohanan. Kakain na mamaya. Yung mga bata guys, nililigo sila dito. May paliguan dito banda. Tatalon na naman daw si Siling. Talon ka Silang? Tatalon daw yon. Sige nga. Galing. Nag-bite na dito. Tinay. Ay, tinay. Gina, dito na. Haligo doon na, Pajeng. Punta ka na doon. Pwede na yung ulam natin. Kakain na kami guys. Iahon ko na lang tong ko. Yun. Tignan natin itong talong kung malambot na. Tigas pa. Ay, pwede na. Kain na. Ay, prepare muna natin pala. Minute. Oh, yes. 1, 2, 3, go. Thank you po sa pagkain. Thank you po sa pagkain. Aftershock naman sa Aldrin.
So yan guys, katatapos na namin kumain, maliligo lang kami saglit tapos mamaya uwi na rin kami. Ligo-ligo muna kami guys. Tara dun, tito. Yan. Ano? Yan yung tumatalog doon sa bato. Sobrang linaw ng tubig guys, tingnan nyo. No. No! No. Ayaw! No. Ayaw! No. Ayaw! No. Ayaw! Hindi na tayo. Ayaw! Papa! Basta tayo sa Piazano yan! Yay! Tingnan naman ang guys. Pinato na. Wapa yung bigat. Ha? Baby, this time. So yan guys, uwi na kami. Hapon na din. Bye-bye na kayo, bye-bye na. Bye-bye! Bye-bye! Sabay-sabay tayo manon. Okay lang tayo dun sa camera. Bye-bye! Ayun na. Alam mo. Kita? Peace, Mama! Kita? Easy, nagdakol ajay ko.